Naman sa Amerika, Amazon yung kung sa Pilipinas may Lazada shopping online, dito naman sa Amerika merong Amazon, kumbaga yung kung sa Pilipinas merong Lazada shopping online, dito naman sa Amerika meron Amazon shopping online. Yun yung okay, take two. Kung sa Pilipinas merong Lazada shopping online, dito naman sa Amerika meron naman na tinatawag na Amazon. Dito naman sa Amerika may tinatawag na Amazon. Kung mahilig ka mag-shopping online, karamihang tao dito pag nagsha-shopping online, alam ko karamihan sa mga tao nagsha-shopping more online sa ngayon na meron tayong pinagdadaan ng pandemic. Sa Lazada sa Pilipinas, alam ko nagsisale din sila, yung tinatawag na big sale ata yun. Di ko alam kung tama ba yung sinabi ko. Comment down below guys kung ano yung tawag sa Lazada pag nag-big sale sila. Hindi ko alam. So dito sa Amerika, yung Amazon, nag-big sale din sila. Ang tawag nila dito, Amazon Prime Deal. So meron ako ditong 6 na family, cute and sobrang cute. Excited na ako. Gusto ko nang gamitin yung isa. Actually, gusto ko nang gamitin lahat to, kaya lang hindi ko pa nabubuksan. So, naisipan kong i-haul muna bago ko i-try lahat ng mga item na to na pamili ko nung Prime Deal. Ano na to, late na to. Mga siguro, ano na to, 1 week nang naka-stock dito. Ayan nga, may pinamili akong 6 na items dito na i-share sa inyo. I-haul natin siya ngayon. So, ayun nga. So, ang lahat ng itong items na to, sobrang cute. Ang cute-cute na talaga. Excited na ako. Lalo na excited ko na silang gamitin. Naalala ko, Prime Deal ba yun? Every time na may yung Amazon nagpa-Prime Deal, last year, mahilig akong bumili ng electronics. Ngayon, ibang klase naman, hindi siya electronics. Mga cute-cute girly siya. So, ayun, sobrang excited na akong i-haul sa inyo. And, ayun, comment kayo sa baba kung ano yung favorite nyong item na napamili ko nung Amazon Prime Deal. Unahin natin sa damit. Meron akong 3 basic t-shirt na nabili. Excited ako. Ang cute pa naman ng ano, yung isa may print siya. Ang cute ng print niya. Size to small. Small siya. And parang medyo malaki siya. Talagang basic t-shirt lang siyang loose, hindi fit. Gusto ko yung mga ganong t-shirt na loose, hindi fitted kasi mas komportable akong gumalaw pag yung loose t-shirt lang. Mas komportable ako nun suotin. So, ito yung itsura niya guys. Ayan yung print. Yan. Ang cute ng print, diba? Medyo malaki nga lang siya sa akin at saka mahaba siya ganito. And then, ipapakita ko na lang sa inyo yung clips kung ano yung itsura niya ng t-shirt or mag-a-add na lang ako ng short clip para makita nyo talaga kung ano yung itsura ng t-shirt. Ito naman tayo sa pangalawang t-shirt. Medyo malaki rin to sa akin ng konti pero okay lang. Yun nga yung sinabi ko, ayoko nang masikip. Gusto ko medyo may extra allowance na maluwag siya. Ito naman yung pangalawa, Tommy Hilfiger na t-shirt. Ganyan siya, haba. At saka may may tali siya dito. And ito, extra small yung size niya. Ayan guys, yung size extra small. Ang ganda ng tela, sobrang lambot, tsaka tawag dito. Yung tela niya sobrang lambot, tsaka makapal siya. Makapal yung tela niya. And then, ito na yung last na t-shirt na nabili natin. Tamang-tama, kararating lang nito ngayon. Itong last na t-shirt na to. Extra small siya. Again, mahilig ako sa white, kaya puti. Dalawa yung puting binili kong plain t-shirt. Puting t-shirt, yan yung pangalawa. Extra small to. Pakita ko na lang ulit sa inyo yung clip. Maglagay ako ng clip ng t-shirt ng mga pakita ko na lang sa inyo yung
Mag-share na lang ako ng clips, short clips ng mga napamili natin nung Prime deal. And then, ano pa ba? Mag-start na tayo tapos na tayo sa t-shirt. Ayun lang, 3 t-shirt lang yung napamili ko. And then, ito naman yung tinatawag na pang wall decor. Ang tawag dito, dream catcher. Sobrang cute niya. Hindi ko pa nga lang na lalagay sa wall, pero pakita ko sa inyo yung niya, kung ano yung itsura niya mamaya. Mag-add ako ng clips. Ito yung meron siyang heart, meron siyang moon. Then may kasama din siyang ring light. May kasama din siyang string light. Yan. And then ito yung itsura ng dream catcher wall decor. Yan guys, may hook siya. Ayan yung hook. Ang cute nito. Gustong gusto ko to. Ang ganda. Tsaka yung design niya, may pearl siya sa gitna ng moon. And then hanggang dito siya. Ganyan. Hanggang dito. Haba niya guys. So ang ganda. Excited na akong itong i-decorate sa wall. Ang cute. Ang ganda ng design niya. Ang tawag dito, dream catcher wall decor. So ayun, ang cute. Gusto ko to. Excited na akong ilagay sa wall yan. Baka mamaya or bukas ilagay ko na siya sa wall. And then ito yung pang 5 na ata to. Pang 5 naman itong jewelry. Cute ng niya, ng box, parang marble pink yung box niya. Then pag binuksan mo yung box, meron silang cloth, microfiber cloth, panglinis sa jewelry ata to, kasi inattach nila sa box eh. And then meron din silang ganitong alcohol pad, 70% ethyl alcohol, panglinis ng ata ng jewelry. Ayan guys, nilagyan nila nito. Ang cute. Nilagyan nila yung box ng panglinis ng jewelry. And then ito yung loob ng box. Parang gusto kong i-keep yung box kasi ang ganda ng box eh. Malay mo may pagkagamitan ako ng box kasi sobrang cute ng box. Type ko yung box, ang cute. And ito naman yung jewelry. Sobrang cute earring stud na mints yung color. Tanggal natin sa plastic. Excited akong gamitin to. Gusto ko na nga itong gamitin. Kaya lang sabi ko, i-haul ko muna siya bago ko gamitin. And then, ito na yung earrings. Ang cute ng earrings. Ito na guys yung earrings. Sobrang cute. Ayan yung. Ito na yung itsura ng hikaw. Ang cute niya. Ang ganda. Gustong gusto ko yung style tsaka yung color. So, excited na akong gamitin to. Na pang everyday accessories. Ang cute. Sobrang ganda. Sobrang ganda ng ang ganda ng kulay. May pa sparkly siyang mint color na may yung niya gold combination. Pero hindi naman talaga siya totoong gold. Ata to? Hindi ko alam. Basta nakita ko lang nung Prime deal. Sabi ko cute. So ayun, napabili tayo ng super cute accessories na earrings. Ito yung last, sobrang cute talaga yung last na na napamili ko. Ang ganda-ganda nito. Sa packaging pa lang, sobrang ganda na ng packaging. Your present. Ganyan yung packaging niya guys. Sobrang ganda ng packaging. Parang yung box, gusto ko rin siyang i-keep kasi malay mo may paglagyan ako ng regalo o ganun. Kasi mag-Christmas na. And then pag inopen mo siya, may may pa-bag, lagay silang bag. Sobrang cute. Yan yung itsura guys ng item sa loob ng box. Headband to, pearl headband. So excited ako na isuot siya ba. Sobrang cute. Gustong gusto ko. Nung nakita ko to, binuksan ko na to. Ang ganda. Tapos may kasama siyang hair clips na nakabalot sa sobrang cute na tawag dito,
basta pambalot. Ang cute. Ang ganda naman ng packaging nito. Sobrang ganda ng packaging. Sobrang cute ng packaging niya. And then, ayaw matanggal ng hair clips. Sumabit sa ano. Ito na. Ito na guys yung hair clips. Ang ganda. Ang ganda ng hair clips. Ayan na. Ito na yung hair clips. Itsura ng hair clips guys. Sobrang ganda ng hair clips, no? Ang ganda, ang cute. Ayan, magagamit ko to kasi sobrang ganda. Gustong-gusto ko yung hair clips. Ito naman yung headband. Sobrang ganda ng headband. Ayan siya guys yung headband. Palibot siya ng beads, ganyan. Sobrang ganda, ang cute. Oh, ganyan yung itsura niya. Oh. Sobrang ganda ng pagkakagawa nila ng pagkakalagay ng ano, pearl. Ang ganda. Ganyan siya. Sobrang ganda ng headband. So, ayun. Sukat natin. Ayan, ang ganda na. Ang ganda ng ano, ayan guys. Oh. Sobrang ganda. Sobrang ganda ng headband na to. Ayan. So, ayun lang yung napamili ko sa Amazon Prime deal nung nakaraang linggo. Siguro mga 1 week na itong nakastock. And, ayun, mga sobrang ano lang, simpleng cute na basic t-shirt, itong headband, tsaka yung dream catcher, wall decor, and then yung hikaw, sobrang ganda ng hikaw. Type na type po talaga yung hikaw. Sobrang ganda ng pagka-ano niya. Pagka color niya na may mga kintab-kintab siya. Ayan. So, excited ako sa lahat ng napamili ko. Lalo na yung pang wall decor, yung dream catcher, buho, na may mga pearl-pearl sa gitna ng moon, buwan. Sobrang cute niya, ang ganda niya. Ang ganda ng pagkaka-ano nila, gawa nila. Tsaka yung tatlong t-shirt, excited din akong isuot yan pang gawa everyday or pwede rin pang pasok ko yan pag hindi na malamig kasi malamig na ngayon eh. Nagsisimula ng malamig yung weather kaya hindi pwede yung t-shirt. Malamig. So, ayun lang yung mga napamili ko nung Amazon Prime deal. Sobrang cute talaga. Lalo na lang na itong headband, tsaka yung earrings, tsaka yung wall dream catcher, wall decor, tsaka yung tatlong basic t-shirt, tsaka yung earrings. Sobrang cute talaga. Ang cute talaga ng, ng mga accessories na napamili ko nung nag-prime deal sa Amazon. Sobrang excited na akong paglaruan tong mga to. So ayun lang yung ganap natin ngayon mga best friend. Maraming salamat sa panunood. And kita-kita ulit tayo sa next vlog ko. Bye!